Hi! Hello! Good morning, good evening, at good afternoon sa buong mundo. Welcome back to my channel, M. Alba. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe, click here, and click the notification bell. Ngayon, mag-unbox ako ng regalo ni partner, husband. Na, doko. Ito guys, from Amazon. This is not sponsored. Unbox time. これでパパ終わり。終わりか。またママやって。 Nandun naman yun. Ding-ding! Walaan nyo kung anong laman. Ito yung matagal ko nang gustong tadang! Reaction lang mo, what ako. Ayan siya guys. Upme Vlogcam. Sony Vlogcam. Not sponsored. May Sony Vlogcam. Ano pa siya? Set na siya lahat. Kuri na dake. Vlogcam set. Kuri na dake. Ito. Comment. Yung sa ano sa Film. cover. Film. Tsaka may yung Battery charger. Yan, bubuksan na natin. Excited! Charger muna. Nakatitin ko na sa battery pala. Bukas na lang. Hindi talaga ako marunong mag-unbox. Parang ayaw ko. Saan? Hindi. Hakira rin na hindi sa akin. Ayan, ano na lang tayo kay pabuksan natin kay Papsi. Ito pala yung pala. Nasa ano niya sa screen film. Para hindi siya magasgasan. Yan. Screen film. Ayan, buksan niya. Ito yung laman. Tatlong box. Ito yung camera. At saka battery. Ito ko naman dati. Spare? Spare o motor? 2個ある。 At dalawa pala. Bumili na pala siya ng pang spare na battery. Vlogger daw, vlogger. At saka yung sa baba, yung anong tawag dito? Shooting grip with wireless remote commander. Remote commander. Ayan siya. Unahin natin ang camera. Buksan natin. Oh my God. Ayan, may kasamang mga papel, academy, mga sitsumeisho te ego rin nandake. Ano ba sa English? Mga explanation niya, mga ano. May parang insurance ba tawag dito? Parang ito. Ito yung USB. Ito yung pang ano sa mic para hindi siya masyadong maingay. Halimbawa pag mahangin sa labas, ito yon.
And ito na ang pinaka... Oh, mabigat siya. Medyo mabigat konti. Maliit lang siya. Ay, ito yun. Ito na siya. Sa harap ito. Ay, nakita mo. Tapos, battery, unaji. Unaji. 同じだよ。 Ayan, dalawang battery na siya. Ay, no! Bagong bili, babasagin ni Mr. Dalawang battery pala yun niya. May lagayan pa ng battery. O, isa. Lagay natin dito. Kore ga mo ito. 同じで。なんだよ。大事にしてよ。傷つかないで。Huwag mong gasgasan. Oh! 何動きすぎだな。あれ Ha? Doro dere? あの、 Ay, tapos eto siya. Binuksan na. Magaling to siya. Gusto niya siya mag... Ah, memory. Memory. Yun lang. Walang memory. こっちがいいか。 Sabi na. 2ゴロ。200ゴロ、250。 Ay, may ano pala siya. May nakatagong. Bili na lang ng bago pa. Pag gusto pa ng malaking memory card. Yung malaki yung memory card niya. Yan. Ay! Natatanggal pala siya. Yan. Ilagay muna natin yung memory card. Iwan ko muna ha. What rate? I-on na natin. Ay, ayan na siya. At syempre, Japanese. Ego ni suru na. I-English ko to dahil What? hindi ko maintindihan ko. Masyado. Ay, minunggos ka na yun. Menu. Tokyo. Oras natin 2020 January. Mada January janai. 12月 December 29. Set muna natin 29. Oh, yung mga shock. Hindi ko kasi ito. Lagay natin yung memory. Wow! Access. Ayan na siya, guys. Kita yung butsa-butsa. Picture tayo. Naka mo. Ah, mala, irite na dyan. 何を Suwit. Suwit tayo. Lagay mo na sa parang yung stand na commander yan. Ang tawag ng commander. Bara-bara. Set muna natin. Wala, papa, nani yatten no? Mani shiten no yo? Kizu daraki jan. Dami da na. Dami da na. Ayun. Tapos, ilak pala ito siya. Ilak siya.
iwan. Alamin ko pa. Mic ko. ここで調整できる。 Ano pala siya dito? Huh? これマイクなのかな？これからマイク入れるんだよね、これ。それかもうマイクになってる。だってマイクは USB じゃなくて。わざとダメ。わあ、壊さないで。ここでここを押して回転する。その着立てるとこういう。それは後でこれやるから。マイク。マイクがないの？意味はもう入って。バッテリーだけでも充電できるし、ケーブルで。ケーブルで USB でも充電できる。USB na double ata yung order na nito. Akala niya wala. Ito na yung sa ano para pag ano, hindi mainay. Charge muna na. Ito pala yung sunod. Thank you for watching. Salamat sa panonood nitong premiere ko. Bagay ka mo. Ito yung Christmas present niya. Kahit may nauna na siyang binigay. Wow! Very supportive. Off ko muna guys. Mamaya pag-aaral ako. Yan! Bye-bye! つないでたらいけないのかな。